After lala ka. Tinapay, kasanaliday ka. Hoy. Di kasanaliday ka. Pwede na yan. Awan, bakit makapaliday garod nga balita iti naawat ko tatangal daw bakit? Tanyangin nga balita ata natanggap mo, Mart. Kaya natay ka no garod Jex ko bakit? Di ex mo? Ni Bubbles? Bakit natay ka no iso natatay parbangaw? Hintay ka naman ano? Kaya madikpaya mo bakit? Basta iso lang mati ko na nga natay iso natatay parbangaw. Talaga nga malidayan ka pa ilang mutya. Uwin mo't bakit? Waray kas-kasano ka. Damo ilata dagiti napipintas nga nagkadkaduan mi bakit? Ay, apo, lakay. Mo ko, tano maragsakan ka, Mart. Ka. Kano Mart? Ito ni Widows. Tano maragsakan ka, Mart. Kung kamalidlidayan, lakay. Pagbigyan ka mag-uminom tata, tano ang ka nga nakalidlidaw. Ni, lakay. Mulmulang lang mo ulat na databutin. Taridoros mo. Itamampay nga di na ka maparagsak ti arak, lakay. Nangaroti kaya mo, lakay. Kaya mo mapangkita ni Bubbles. Kaya huwag ko magarod bakit? Kaya't kumatanga, makasarita isuna. Di maudi nga gundaway mo bakit? Nakasarita. Ay, kisla pumakada kasi bakit? Kahit kumatimapan nga pumakada kanya naman. Kaya't ko kumamot angay bagati rek-rek na ikmat kasi bakit mumutain malalim met iti pinagsamahan mi bakit? Kini nagbayag met iti relasyon mi bakit? So nga kaya't ko kumamot iti mapan takayat kumati pumakada bakit kanya na no mabalin ano kayat mo bakit Talagang malitayan na ate asawa ka. mabaling garod bakit Un alakay. Detan, mabalin nyo ti agsaritan. Mabalin nyo pa yun ti agkaduan. Balitaan naktulatan